kasi ang ating ang huling alas natin ay screwdriver. Tutusukin natin ito. Sweep 1.2. Pakailangan natin 5W30. Dito tayo nakabase lagi, siyempre sa manual. Yan, engine oil. Mas maganda ang 5W30 o 0W20. Yan na. Okay. Pag labnaw, maganda yan. Madaling makakagalaw ang ating makina. Okay. Then, oil filter. Okay, palalamigin muna natin ito kasi masyadong mainit pa ang langis. Mamaya-maya natin i-drain, ano. Kung maganda na tayo ng pan natin i-drain. Buksan natin ang hood para mabilis ang cool down ng engine. 30 minutes na. So pwede na natin i-drain ng ating langis. So gagamitin natin ito para sa oil filter. Okay. And then ito sa drain plug. Unang step, bubuksan natin muna itong takip ng lagay ng langis ng engine oil para pag drain natin hindi mahirapan ang pagtulo. May supply. Okay. Ayan natin yan dyan. And then, i-ready na natin ang pan. Ito. Hindi kasi ang ating ang huling alas natin ay screwdriver. Tutusukin natin ito. Okay. Dahil hindi tibo yung ating penetrate na. Pipilitin mo siya ngayon. So, kailangan natin mas malaki. Yeah. Okay. Kaya muna natin tumulo. After that, punasin yan. Pupunta na tayo sa drain plug. Okay, ito ang drain plug. So, gagamitin natin yun ng 14. Okay, 14. Counterclockwise. So, tama-tama ang posisyon ng ating sakyan. Medyo nakataas ang unahan. So, ang level niya ay pababa. So, tama-tama yan. Pero kung gusto niyo, pwede nyo i-jack yung para humabol yung level ng hulihan. Okay. Ang ating bagong filter, bago natin ilagay, papahidan muna natin ito ng kaunting langis para pag twist natin doon, pagpihit, hindi siya maganit, hindi ma-dislocate ang ating gasket, ating rubber. Pwede tayong kumuha dito.
Papahid natin yan dyan yan. Okay. Yan. And then, yung iba, nilalagyan na agad ito. Nilalagyan na agad nila. Yan. Lagyan na natin. Yung. Diba? No problem yan. Pwedeng wala. Pwedeng lagyan. Nasa inyo yan. Okay. So, pwede natin ilagay doon. Okay. Kung kayo may brake cleaner, pwede yung sprayin yan. And then, punas-punas. Ano? Total, tayo na may wala. Pwedeng punas lang ng basa. And then, ilalagyan natin ito. Ang paghigpit, hand tight lang. Yan ang advice ng mga manufacturer. Hindi mo naman kailangan gamitan niya ng instrument. Yung kaya lang ang kamay mo. Okay. Isa pa. Yung. Nice. And then ito ang ating drain plug. Clockwise. Gagamitan niya ng matinding persa, saktong lakas lang. Okay. Yeah. Dalawang daliri. Yung. Ayos na yan. Hindi sobrang higpit. Baka lalong magka-problema tayo dyan. Pag sobrang higpit, pinarsa niya yan. Yan naman ay tested na. Okay, secured na ang oil filter, drain plug. Pwede nating lagyan sa taas ng langis. Nagamit tayo ng panel para mas swabe ang trabaho. So ang capacity nito ay 3 point something. Tingnan nyo na lang sa dipstick. I-monitor nyo yung dipstick kung ano. Okay, ito ay paapat pero hindi ko ubusin. Kalahati lang muna ilalagay ko. And then i-level ko ang sasakyan. Pa-starting ko. Okay. That's it. Okay. Okay, check natin. So dapat nandito siya. Okay? Okay, hindi masyadong kita pero abot na siya dun. Okay? Isa pa. Okay. Confirm. That's all for now. Thank you. Good to go.